Good afternoon. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. About 125 evacuation centers are ready to be converted into exclusive health facilities for COVID-19 patients, says the Department of Public Works and Highways. Secretary Mark Villar says the DPWH is now facilitating power and water connection to an additional 15 evacuation centers. A facility in Butuan City has already been converted into a health center, while another in Quezon City is being used as an operations center by a local disaster risk reduction and management office. Leaders of both houses of Congress have just wrapped up their meeting today at the Palace para po bigyan tayo ng detalye kung anong napag-usapan at napagkasunduan. Makausap po natin live sa linya ng telepono si News 5 correspondent Mian Los Baños. Mian, anong napagkasunduan? Yes sir, tama ka. No? Katatapos-tapos lamang ng isinagawang meeting ng mga mambabatas sa paungunan ni Senate President Tito Soto at Speaker Alan Cayetano kasamang ilang miyembro ng ehekutibo at ilang ahensya ng gobyerno gaya nila Executive Secretary Salvador Medialdea at DILG Secretary Eduardo Año kasama rin sina Senator Bongo, Pia Cayetano at Congressman El Rey Villafuerte. Mula sa meeting na ginawa na pag-usapan na isang panukalang batas na nakatakdang talakayin at ipasa sa special session na gagawin ng Senado at Kamara para bigyan ng karampatang kapangyarihan at flexibility ang ating gobyerno para tugunan ng mga pangailangan bunsod ng paglaban sa paglaganap ng COVID-19. Ayon kay Senate President Tito Soto, kasama sa panukalang tatalakayin at pagbobotohan sa special session ay ang kapangyarihang ibibigay sa Pangulo para mag-realign ng mga kakailanganing pondo para tugunan ng krisis sa COVID-19. Ang lumabas daw na projection na kakailanganing pondo ay nasa 200 billion pesos na gagamitin bilang pambili ng pagkain at cash assistance para sa 16.5 milyong pamilya sa buong bansa. Gayunman, hindi na raw maglalagay ng eksaktong halaga ng pondong kakailanganin sa panukalang batas. Ayon kay Senator Go, ang mahalaga, mabigyan ng karampatang kapangyarihan si Pangulong Duterte para mag-realign ng pondo para tugunan ng problema sa COVID-19, kabilang na daw dyan ang recovery at rehabilitasyon. Mahalaga rin daw na mabigyan ng flexibility sa paggamit ng pondo ang bawat ahensya ng gobyerno na nangunguna sa pagtugon sa problema ng COVID-19 para mabigyang prioridad ang pagkain, cash assistance at healthcare needs ng mga Pilipinong direktang naapektuhan ng krisis. Lalong-lalo na ang mga nasa tinatawag na vulnerable sectors gaya ng matatanda at mga no work, no pay nating mga kababayan. Napagkasundian din, Sir Ed, na gagawin ang special session ng Kamara at Senado sa Lunes, March 23, alas 10 ng umaga. Hindi ito joint session kaya hiwalay ang isasagawang sesyon ng Kamara at Senado. Nauna nang sinabi ni Senate President Soto na hindi kakailanganin ng teleconference dahil mayorya naman sa mga senador ang pwedeng pumasok sa Senado sa Lunes at mag-o-observe na lamang daw sila ng social distancing. Sir Ed? Okay, Mian, ang binigay mong figure kanina, at least yung galing sa kanila, is 200 billion pesos to feed 16.5 million families. Kung tatansya natin, usual kasi na tansya dyan is 5 members per family. So that amounts sa mga 75 to 80. Mga 80 million na katao yan ang napapakainin ng gobyerno for, did they say for how long they expect this to be used? O gaano katagal tatagal itong perang ito? If I'm not mistaken, parang ang unang na-discuss na amin ni Senate President Soto kanina ay parang good for 2 months ito. Itong sinasabi nila, ayun, tama, projection sabi niya is around 200 billion pesos for 2 months. Parang medyo nag-anticipate lang sila na gano'n kahaba. Bagamat nung tinanong namin siya na ibig bang sabihin yung itong ating enhanced quarantine situation ay aabot ng 2 buwan, hindi naman daw, pero sabi niya we're better to be prepared, sabi niya. So 2 buwan yung tingnan nilang igagamitin o itatagal niyang 200 billion pesos na yan, Sir Ed. Okay, I'm also doing the math right now. At 80 million people and looking at 200 billion pesos, that amounts to mga 2,500 pesos for each person, or if it's good for 60 days, that's 41 pesos per person per day. I suppose it's still small, pero it's better than none.
Correct. At saka sir, ang sinasabi naman nila dito, hahatiin pa to sir, malalaman pa to sa special session, yun yung mahalaga kaya kailangang ma-monitor Kasi paano yung hatian nitong pera na ito? Bagamat sabi ni Senate President Soto, it could be lower than 200 billion pesos parang maximum po yata yung 200 billion. Pero hahatiin pa kasi to, hindi lang ito sa cash assistance, pagkain pa, tapos of course yung healthcare assistance pa na sinasabi. Tapos parang sinasabi ni Senator Bongo dito, kasama na daw dyan sa pondo yan yung recovery at rehabilitation So, kailangan makita yung breakdown paano gagamitin tong perang to. But more than the amount, Sir Ed, parang ang sinasabi ng mga senators na nakausap natin kanina, ang pinakamahalaga dun sa measure na ipapasa nila sa Lunes is yung flexibility ni Pangulong Duterte na mag-realign talaga ng funds na kayang gamitin as much as they can para matugunan tong problema ng COVID-19. Oh, okay, man. Balikan ko lang yung pondo. So yung 200 billion pesos, that's already existing. That's already been allocated for something else. What Congress hopes to do next week during the special session is to realign 200 billion in existing funds that have been previously allocated into this special COVID fund. Opo, tama. Pero ang sinasabi naman dito ng for example ni Speaker Cayetano nung siya ay na-interview din ang sinasabi niya, tiniyak niya at ni Finance Secretary Sonny Dominguez na hindi maapektuhan yung mga pondo ay yung mga proyekto ngayon. For example, yung build. Hindi diyan kukunin. Doon daw yan sa mga pondo na pwede naman talagang galawin. Ang sinasabi ni Senate President Soto sa atin kanina, pwede daw kunin sa available funds ng GOCC itong 200 billion pesos na ito or more or less. At ang sinasabi naman ni Secretary Dominguez, sabi niya from non-budgetary sources daw nila kukunin ito. Itong kung magkano man kasi pwede ngang mas malaki o mas maliit yung mapag-usapan dyan sa may special session. Pero definitely, hindi raw, mape-preserve daw talaga yung build at iba pang mga programa. Tuloy-tuloy lang daw yan habang tinutugunan itong problema sa COVID-19, Sir Ed. Sa bagay, we have, I think, 4 trillion for this year's budget, thereabouts. Yes. Also, in at least in previous discussions, napupuna yung budget na merong mga allocations yung mga legislators. Pero matanong na rin kita, ang sinasabi nilang non-budgetary sources, ano ang ibig sabihin nun? Naku, yan ang kailangan nating liwanagin kung ano yan. Pero meron yatang mga nagsasuggest, kanina may natanong kami, mga nagsasuggest, for example daw sir, yung mga for beautification na pondo, for example, sa pagpapagawa ng ilang mga buildings na baka hindi pa naman masyadong kailangan, for example, sa LGUs or sa mga ahensya ng gobyerno, baka isa daw yan sa mga pagkuhanan ng pondo ng, para dito sa tinatawag na nila. Hindi daw supplemental budget sinasabi nila dito financial assistance ang tatawag nila dito, not necessarily supplemental budget, but I guess technically it's supplemental budget. But isa daw yun, yung mga beautification projects, baka yun daw ang unang tamaan at pagkukunan nitong pera na to, sir. At the same time kasi usually when they say supplemental budget, ibig sabihin yan karagdagang budget. In this case, you're looking at existing budget allocations that are being realigned from somebody else into another purpose, for another purpose. So yung non-budgetary sources, malabang ito yung mga non-essentials na may pagka-aesthetics yung yung purpose. Opo, yung hindi naman masyadong mahalaga, pwedeng at a later time gawin, gaya nga po nung sinasabi nila, mga buildings na, kunyari po, additional offices na kaya naman pang i-delay ng konti, baka doon po siya kukunin. Pero definitely, ang siniguro niya, Secretary Sonny Dominguez at ni Speaker Cayetano, yung talagang mga major projects, for example, build, mga tulay, roads, tuloy-tuloy yan, hindi babawasan ang proyekto, hindi babawasan ang pondo niyan. Okay, hindi ko alam kung napag-usapan mo kanina, pero curious ako dun sa sa paano nila gagawin yung special session sa Monday. Are they going to be physically present, all of them, in the Senate and in Congress? And that'll be interesting. Ang kaya kong sagutin, Sir Ed, yung sa Senate Ang sinasabi ni Senate President Soto, kasi di ba nung una na-discuss po natin na possible yung teleconferencing, no? Pero nakausap na ni Senate President Soto yung at least majority of the senators, hindi nila kailangan ng teleconference. They will be physically present on Monday. Social distancing lang ang labanan dito, pero kaya nilang magdebate, kaya nilang magbotohan sa loob ng session hall. Anyway, na-disinfect na po yan last week, so malinis na. Ang hindi ko kayang sagutin, Sir, yung House, kasi dun sa interview na binasa
ko mula kay Speaker Cayetano, hindi niya rin na-discuss kung paano gagawin kasi kanina may mga ugong-ugong na baka ang House daw ang posibleng mag-teleconference. But I'm not sure about that. Basta ang sure ko sa inyo, Sir Ed, ang Senate po ay physically present ang mga senador sa Lunes. Kasi in the House, you're looking at 300 congressmen with only three entrances and exits doon sa session hall. At least yung primary exits and entrances. So medyo may kumpulan doon. At the same time, tanong ko na rin sa iyo, paano si Senator Mig Zubiri? Tinanong namin si Senate President Soto kung padadaluhin ba si Senate Majority Leader Mig Zubiri kasi nga naka-quarantine siya. Sabi niya bahala daw mag-decision si Senator Mig kung pupunta siya. But I guess it's safe assumption, hindi pa kasi tapos yung quarantine period niya, sir. Alam ko hanggang next week Wednesday ang kanyang quarantine period. So mukhang may ibang tatayong Majority Leader, sir, pagdating ng Lunes, hindi si Senator Mig Zubiri. Siguro kasi kung sumipot siya doon sa Senate session hall sa Monday, baka hindi kayo magpasukan. Opo, at saka sir pala, may ilang din senador. I'm not sure, I have to ask again si Senator Risa Ontiveros. Pero kung kanina, kasi kagabi po, supposedly, sinabi ni Senator Soto, dapat ngayon yung special session. Kung ngayon yung special session, dapat may ilang senador, gaya nila Senator Risa Ontiveros, bagamat hindi naman sila nagpositibo sa COVID-19, hindi sila dapat makakadalo dahil nag-observe din sila ng self-quarantine dahil na-expose po sila kay Senator Migs. So, kailangan pong makausap yung ilan pang mga senador na nagsi-self-quarantine pa rin po until now. Pero ang sinure sa atin, ang siniguro sa atin ni Senate President Soto, kahit hindi makadalo lahat, meron siyang majority. Kaya niyang mag-produce ng majority of senators pagdating ng Lunes po. Would you have an idea kung ilan more or less yung naka-self-quarantine ngayon sa mga senador? Ang alam ko lang, sir, halos lahat ng mga nagpa-test, nagpa-self-quarantine. Pero since nag-negative, naalala niyo, sir, the other parang Wednesday at po yata yun. 7 senador pa sila Senator Paul, Senator Bong Revilla, Senator Amy Marcos. 7 senador, Senator Soto, ang nagpa-test nung sa COVID-19 at lahat naman sila nag-negative. So lahat ng mga yon a-attend na yon. Si Senator Kiko Pangilinan kasi, sir, tsaka si Senator Risa, hindi po sila nagpa-test. So, hindi nila alam kung negative po sila. They're just observing yung self-quarantine. Also, si Senator Kiko pala, hindi ko rin sure kung a-attend siya kasi nabasa ko po yung Facebook post niya. Very strict din po siya sa kanyang 14 days na self-quarantine. Okay. Maraming salamat. News 5 correspondent Meros Baños reporting us over the phone. Thank you. Naka-lockdown na po ang Hospicio de San Jose sa Manila bilang pag-iingat sa COVID-19. Hindi na muna sila tatanggap ng mga bisita mula sa labas at hindi na rin papayagang lumabas ang kanilang personnel. Humihingi rin ng donasyon ang pamunan sa publiko dahil kulang na sila sa formula milk para sa mga sanggol. Nangangailangan sila ng canned goods at iba pang pagkain dahil may mga persons with disabilities at mga bata silang inaalagaan. Sa gusto pong mag-donate, pwedeng iwanan ang mga ito sa harap ng gate ng Hospicio de San Jose. The Department of Public Works and Highways is deploying 72 buses and 2 PUVs to regularly ferry health workers around Metro Manila for the duration of the enhanced quarantine. Please bear with us. Iisahin po natin yung mga ruta for the sake of our frontliners. Para po sa mga nasa northwest area, ang pick-up point po ay ang nasa Meralco, Malanday at sa MCU Hospital. Babiyahe po iyan sa Valenzuela City General Hospital, Caloocan City Medical at Tondo General Hospital. Dadaan na rin po dyan sa iba pang mga ospital na nababasa po ninyo sa inyong mga TV screens. May mga ide-deploy din pong mga bus dyan sa Valenzuela Gateway Complex para sa mga papuntang Quezon City General Hospital, Balintawak at MCU Hospital. Pati sa mga papunta po ng Our Lady of Fatima, Chinese General Hospital, Philippine Orthopedic Center at United Doctors Medical Center. Sa mga nasa northeast naman po, may nakadeploy din pong bus dyan sa SM City sa San Jose del Monte, Bulacan at sa mga drop-off at pick-up points gaya ng Jose N. Rodriguez Memorial sa SM Fairview, sa Diliman Doctors Hospital at sa Veterans Memorial Medical Center. Sa east naman po, magdi-dispatch ng mga sasakyan sa Ortigas Hospital sa Cainta, SM City East, Pasig City General Hospital, Medical City, Robinson's Galleria, St. Luke's QC, Rizal Medical Center at VRF Medical Center.
Para naman po sa mga nasa Central, maaari po kayong mag-abang sa Providence Hospital, Philippine Orthopedic, sa United Doctors Medical Center at sa iba pa pong pick-up points na naka-display ngayon sa inyong mga TV screens. At para naman po sa mga tiga Southeast, dadaan po ang mga bus ng DPWH sa Star Mall, Alabang, sa SLEX Sukat, Bikutan Exit. Papunta po ang mga ito sa Makati Med, St. Luke's BGC, pati na rin po sa Perpetual Health Medical Center sa Las Piñas at Las Piñas General Hospital. Ang buong listahan po ng pick-up at drop-off points ay naka-flash ngayon sa inyong mga screen. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.